What's up guys, this is Cybertech Bonin, and today's video ayusin natin yung phone na hindi nagsa-sounds, walang music. Yan, hindi naglabas yung audio niya sa system. Ngayon yan, try natin, wala talagang lalabas na music. So ang gawin natin ngayon is shutdown natin, kasi ang problema nito ay yung speaker. So papalitan natin ng speaker. Shutdown natin, then buksan sa likod. Then once na nabuksan na, remove mo yung cover, then disconnect mo yung battery para safe. Then i-unscrew mo to speaker. Ito yung speaker eh. Ito yung kailangan natin palitan. So tanggalin lahat yan para makuha natin yung speaker. Once na ubos mo na yung lahat, huwag ka ng tweezer, tapos kunin mo yung speaker. Ayan. Nakuha na siya. Ay kukuha tayo sa isang unit na patay na yung board. Kunin natin yung speaker doon para itatry natin dito sa kabila. So ito yung may sira. Yan. Medyo maingay ngayon kasi umuulan. So ito yung bago, nakuha ko sa kabilang unit. Ilalagay natin siya. Then ilalock natin ulit para ma-close to unit. Once na ma-lock na lahat, nalagay mo na lahat yung screw, ay i-try na natin. Ibalik yung battery, then power on natin. Power on. Yan. Hintayin natin. Then kuha tayo ng music. At saka i-play natin. Kuha tayo sa downloaded music. Diyan, play. Yan. Mayroon na siyang music. So, okay na siya. So, kapag ganun ang problema, suspect na natin dyan ang speaker. Minsan sa software, pero madalas talaga hardware. So, ngayon, since okay na, lahat ng phone ng Huawei, ganito yung, pag ganito, pwede nyo ganitohin lang, palitan nyo lang ang speaker para mag-sounds na. So, hanggang dito na lang. Salamat at sana ay mag-subscribe kayo sa channel para sa mga bagong video na darating pa, at para masundan nyo lahat ng mga i-upload natin. Salamat.